Cancer. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong full moon, June 4, 2023. Tignan natin. Spirit Guide, mensahe po natin for Cancer, Sun, Moon, and Rising. Tignan natin. We have consequences. Ayan, so mag-ingat kayo sa sasabihin sa mga galaw ngayong araw na ito. Okay, alamin niyo yung pros and cons bago kayo mag-decision. Huwag kayo dito magpapadala masyado sa emotion ninyo. At ayan nga, uh, once na may gawin kasi kayo dito, magsasanga-sanga na yan. Cancer. It's either positive or negative yan. Pero more on, marami sa inyo dito ay ayan po. More on positive things to. Kaya kung positive yung binibigay nyo kay universe, hindi ba positive din yung ibibigay niya sa inyo? Kaya ingatan nyo yung mga iniisip ninyo. Tignan natin, spirit guide. So lahat naman ang gawin natin sa mundo, masama man yan or mabuti, ay may consequences, may aftermath. Great fortune, wow. Cancer, ang ganda. Ayan o, yung iba sa inyo, pwedeng manalo kayo ngayong full moon na ito sa mga tinatayaan ninyo. Meron dito, magkakaroon na ng trabaho. Yung mga hinihintay nyo talaga ay ano, ibubuhos na ni universe, ni God, yung blessings sa buhay niyo Cancer. Kaya dapat maaga kayong gumising ngayong full moon. We have family room. Bless na bless yung family niyo hindi lang ikaw, Cancer. So sabi natin kung meron kayong ma-receive na good news, Okay, iba-iba kayo kasi ng news na hinihintay sa buhay. Ayan po, pero karamihan sa inyo about sa pera. Hindi lang kayo yung magiging masaya, pati po yung family ninyo. We have marriage, ayan. So, meron dito. Ikakasal kayo sa love of your life. We have coffin, so ayan. We have concern, and concern yan. Mm -hmm. Okay, yung iba sa inyo, pwedeng wala kayong pakialam. Diba, sa status ng ano? ng mapapangasawa mo, basta mahal mo siya, okay, pero huwag kang magalala, cancer, kasi kung sino man po ito, ayan, parang sabihin natin, may ingit sa iyo mga kaibigan mo, naka jackpot ka, we have change, ayan po so ito naman, pagdating sa bahay, may mga pagbabago dito, so we have coffin endings kasi to, okay, so meron dito, lilipat na ng bahay Or yung iba nga po sa inyo kasi kung trabaho naman yung ah, hinihintay ninyo dito, ayan po, so lilipat na kayo ng ibang lugar kasi magkakaroon na kayo ng trabaho. So pwedeng hindi mo na naman makikita yung family mo ng, ayan, could be 9 months for some of you. So tingnan natin. Okay, spirit guide, ano po po ang mensahe natin for cancer? Mensahe pa po natin kay cancer spirit guide. Ano ba itong magsisimula sa life niya ngayong full moon? we have a new start is coming. <laughs> Ayan nga. So, ano ba tong mga pinaprocess ninyo? Ano ba tong mga hinihintay ninyo? Ayan po. Meron talagang bagong simula para sa'yo. Cancer, malaking pagbabago to pagdating sa buhay mo. Pwedeng matagal mo na tong hinihintay. Pwedeng iba sa inyo na paghinipan nyo na to bago pa siya mangyari. A new start is coming. Ayan po. So, tignan natin, spirit guide, ano po po ang mensahe natin So, actually may endings din naman pa dito eh, sa ano mo Sa mga pwedeng maghanap sayo, may endings and also may new beginnings Ayan, some of you, tapos na yung Okay, yung iba sa inyo, pwedeng ang hinihintay nyo dito, divorce papers Yung iba naman sa inyo, hindi divorce papers Kung hindi, ayan, uh, tapos na yung pagiging bachelor, bachelorette ninyo So, makakapag-asawa baka yung iba? June 4, yung kasal nyo. Tignan natin, blessing, spirit guide. Ano pong blessing natin for cancer? We have a blessing for good work. So, marami sa inyo talaga ay pagdating to sa trabaho, pagdating sa pera. Mas, no, oh, mas dun kayo magiging swerte ngayong, uh, ngayong full moon. Yan po. So, ayan, galingan nyo sa trabaho. Ayan, pakita nyo talaga yung kakayahan ninyo. Ayan lang po, Cancer. Maraming maraming salamat and happy full moon. See you again on my next video. Bye-bye! Pisces, tignan natin kung ano po ang mensahe sa'yo ngayong full moon June 4, 2023. So, tignan natin. Spirit guide, mensahe po natin. Pisces, balance. Ayan po yung kailangan mo. So, ano ba itong mga sobra-sobrang ginagawa ninyo? Pinaglalaanan ninyo ng oras. Balance lang po. And also, protect your energy. Meron tayo ditong tiger's eye. Ito yon yung tiger's eye. Ayan. So, kung gusto ninyong maproteksyonan yung inyong sarili, um, Pisces, sa mga nagbabad mouth po sa inyo, ayan, or kung meron man dito, magbigay sa inyo ng psychic attack, ganyan, atakihin kayo, ay kulamin yung mga ganyan. So, ito po, pwede pe nyo yung gawing protection. So, protect mo yung energy mo dito. Tignan natin ano pa yung mensahe para sa Spirit guide, mensahe po po natin kay Pisces. We have gifts ay ingat kayo sa mga matatanggap nyo na regalo, lalo na kung pagkain yan. Baka mamaya, kung ano yung nilagay dyan. Pisces. Oo. Kaya ingat-ingat kayo sa mga binibigay sa inyo. Gawin nyo, i-cleanse nyo muna. Lalo na kung nari, bagay. Ayan. Pwede nyo i-cleanse kung bagay. tas kung pagkain naman yung ibibigay sa inyo. Kung nasa isang table kayo, tas kayo lang yung binigyan. So, di ba, medyo nakakabahala. Mm -mm. So, ang gawin nyo na lang, Ayun, wag nyong, wag kayo kaagad-agad kakagat. Okay? Sa isip mo, sabihin mo, na kung ano man yung nilagay dito, kung may spell man dito, hindi ako tatablan yan. Okay? Yun yung gawin mo. Tapos kung may bagay naman na binigay sa'yo, bago mo siya ipasok sa bahay ninyo, budburan mo muna ng asin na... Ah, para may lasa, hindi. <laughs> para mawala yung dumikit doon na negative energy or kung may nilagay man. So, mag-iingat kayo sa mga tinatanggap ninyo ngayong week or ngayong full moon na ito. So, we have house. Ayun nga, sabi ko nga, ba diba, bago nyo ipasok sa bahay. At saka ito din, baka mamaya may mga biglaang kayong bisita dito. So, wag na wag muna kayong magpapapasok sa bahay. Pisces. Ayan. Tapos, ito din, meron din ako nakikita. Parang hindi ko alam kung alanganing oras pupunta sa bahay ninyo ngayon. Ngayong full moon na to, no? Uh, it's either ano ba, magpapagising ba kayo or ano? So, sabihan mo yung mga kasamahan mo sa bahay. Okay, kung pag may pumunta, gisingin nyo ako, Or pag may pumunta, kahit sino pa yan, huwag nyo akong gigisingin. <laughs> oh, baka mas mahalaga yung oras mo, hindi ba? We have community. Ayan po. So, marami sa inyo could be magstay lang kayo sa bahay ngayong full moon na ito. We have main female. Ah, uh, meron kayong hindi nakakasundo dito. Pwedeng pagdating to sa trabaho, Ayan, Pisces, kaya mag-iingat ka dito Pwede rin naman po yung iba sa inyo um, Na-meet mo yung taong to sa isang occasion Tapos iba siya makatingin sa'yo Oo uh -uh. We have message of concern Pero di ka naman kasi nako-concern Ayan, so baka type ka nung tao na to, Pisces Mapababae ito or lalaki or any gender Ayan, basta may iba siyang tingin sa'yo tapos, ayon baka nga may binigay sa'yo, ganyan. Hi, Honor. So, ikaw naman kasi dito, nakikita ko sa'yo, magaling kang makisama, Pisces. So, parang sabi natin, kahit ganon, wala lang sa'yo yung tingin ng taong to. Di mo siya binibigyan ba ng mali siya, yun yung nakikita ko sa'yo. Pero mag-iingat ka, okay? Kasi, yun nga, baka makatanggap ka dito ng indecent proposal for some of you. Tapos, mag-ingat din kayo dito pagdating sa trabaho. Kung ano yung sinabi ninyo talaga, or kung meron kayong usapan dito pagdating sa oras, yun yung nakikita ko, um, ayan, time management yung nakikita ko dito. Uh, mag-ingat na talaga sa paggamit ng oras mo, Pisces, ngayong uh, June 4 na ito, okay? So, every minute, hindi lang every minute, every second nga every second counts. So, yan, kung meron kayong usapan, pumunta ka talaga, pwede nga ahead of time. Basta wag kang magpapalate. Tignan natin, spirit guide, ano po po ang mensahe natin for Pisces? We have, look at the bigger picture. So, ayan, kung may rejections man kayong ma-receive, ngayong full moon na to, okay lang yon Okay ba yon siguro sa umpisa hindi pero matatanggap nyo din kasi sinasabi sa inyo dito ni universe ay madami pang opportunities para sa inyo so di ba meron tayong balance dito kasi ngayong iba sa inyo Pwedeng meron kayong mga nakakaligtaan kaya din sabi ko time management is important for you ngayong araw na ito ngayong full moon na to Pisces kasi baka yun nga may makaligtaan so may mga may, may mga mamimiss ka dito na opportunities na talagang panghihinayangan mo so kung ayaw mong mamiss yun Ayan po, uh, balansin mo talaga yung oras mo dito. So, tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Pisces? Blessing, Spirit Guide, we have a blessing for good men and fathers. This could be you, this could be your person, or pe pwedeng ito ay tatay mo. Alam mo, Pisces, yung iba sa inyo, pwedeng malapit talaga kayo sa father ninyo. Ayan. So, yan lang po yung mensahe, Pisces. Mag-ingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye and happy full moon! Scorpio, tignan naman po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong full moon, June 4, 2023. Tignan natin energy. Spirit guide, energy po natin for Scorpio ngayong full moon. Okay, we have trouble, sparrow. Hmm. Ingat kayo sa mga sasabihin nyo. Ingat din kayo sa mga malalaman nyo. At pwede nyo mga spill ngayong araw. Ngayong full moon. So, ingat-ingat kayo dito. At baka mapaaway kayo or could be may mga away sa inyo dito. Confrontation yung nakikita ko dito. So, tignan natin. Spirit guide, ano po ang mga pwedeng mangyari kay... Scorpio. Ano po ang mga pwedeng mangyari kay Scorpio? Spirit guide ngayong full moon. Meron tayo ditong distant horizon. Ayan. So, meron din dito. Pwedeng nasa malayo kayo. Malayo ba kayo sa family nyo, Scorpio? So, ingat-ingat kayo dito. Ayan. Oo, iwasan nyo yung mga away. Iwasan nyo yung mga negativities. Kung kayo ay, lalo na kung kayo ay nasa malayo. Hindi ba? Bad health. Ayan. Mag-ingat kayo dito. Okay, baka mamaya may nagbabalak ng masama sa inyo dito. Kaya maging mapanuri kayo sa mga taong nakakasalamuha ninyo. At saka yun, huwag masadong masyadong dumikit sa kanila. So we have family room. Ayan po. Okay, yung iba naman sa inyo, kung meron kayong pag-alis ngayong araw na to, pwedeng magkaroon ng delay or hindi kayo matuloy. Yun yung nakikita ko. Pwede kasi na pwedeng ang sakit-sakit ng ulo ninyo. Scorpio. Or may magpapasakit ng ulo ninyo dito. We have false person. Ayan, mukhang may gagawa ng eksena kasi. Sabi ko nga may confrontation dito. Meron tayo ditong message of concern. So, yung iba naman sa inyo, hindi lamang kasi kayo nababahala. Okay? So, kung sino man tong tao na kadil nyo na to or sino man tong tao na to. Kasi alam nyo naman wala naman kayong ginagawang masama. So, we have house. Ayan po. So, pwedeng kasama nyo to sa bahay. Kung hindi sa bahay, pwedeng sa trabaho. Mm -mm. At ingat din kayo, ayan, baka puntahan pa kayo sa bahay ng tao na to or dun sa tinitirhan ninyo, Scorpio. So, yun talaga, hindi ko alam, may, may dalang ano yung tao na to. May dala siya, hindi naman panganib, kung hindi. Kasi parang, yun nga, iskandalo, confrontational yung tao na to. So, mag-iingat ka sa mga ganyang tao, okay? We have stepped out of your comfort zone. Pero kung kailangan mo naman talagang ipaglaban yung sarili mo, paglaban mo yung sarili mo, Scorpio. Hindi naman pwede na tatahitahimik ka lang dyan, hindi ba? Tignan natin. Siguro may, medyo natatakot din yung iba sa inyo dito or siguro nape-pressure kayo. More on, nape-pressure yung iba sa inyo. We have a blessing to bring clarity. Huwag kang mag-alala nga yung Araw na to, ngayong full moon, malalaman mo kung ano ba talaga yung dapat mong gawin. Some of you kasi, pwedeng hindi nyo nga masyadong iniisip or sabi natin, hindi nagmamatter sa'yo yung tao na to. So, uh, parang on the spot kang magkakaroon ng decision, magkakaroon ng clarity. Ayan, once na makausap mo na yung taon na to or once na magkaharap na kayo. So, meron ding aminan na mangyayari dito. Pwedeng ito ay pagdating sa love life mo, Scorpio. Kung hindi ito sa trabaho, sa love life to, may aminan na mangyayari. Kasi meron tayo dito sa ilalim kasi uh, new romantic cycle begins, moon, new moon in Libra. Ayan. Some of you, baka may kadil kayo na Libra. Ayan. So ayan lang po Scorpio, maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo ngayong full moon na ito at baka ma-trigger kayo. Ayan, so hinay-hinay lang sa mga mararamdaman at mag-ingat sa mga tao na So, ingat po and happy full moon. Bye-bye.